Abot ba? Ganyan mo ba? Pag parang Pwede na siguro lagyan ng mantika. hindi pa. Kailangan yung pula. So, ayun na nga pala guys, no? Ito na nga pala yung nililitsyon natin. Bumili tayo na, bumili tayo ng lechon belly. Tapos ayun, sinubukan na natin kasi dumating kahapon yung bakal. Bali, yung baboy na to, tong lechon belly na to. Minarinate ko na siya kagabi. So, sinubukan ko lang muna na kung ano na. Kaso yung tali, nahihirapan ako magtali doon sa hindi kasi hindi pa masyado maganda yung pagkakakat doon sa lechon belly. Kaya, kinamita ko na muna siya ng alambre. Gabi ko pa na minarinate ito. Yan yung itsura na niya. Ayan. And, ito pa lang, sinubukan ko pa lang magluto dito. Kailangan natin siyang ipatulis yung dulo sa susunod kasi pagka may papakate, katulad niya may nagtatanong na kung magkano magpalit yun ng pabo. Pabo yung gustong ipalit yun. So, tingnan muna natin ha, kung kailan tayo magsisimula. Update ko ulit kayo sa magiging neto, sa kung anong oras natin matatapos yung lutuin. So, ayan, mamaya uli. Ayan. So ayan guys, ito na yung update nung ayun niluluto natin magmula kanina. Ayun, nagchicharon na naman. Pero hindi naman may practice talaga practice pa. Ayan. So yun guys, ayun na yung natin at may ng konti, papahinga lang konti at alis na ako. Alis na naman kami, pupunta kami, dadalhin namin ito doon sa kakilala ko. So yun lang guys yung update natin na para dito sa lechonan, ito sa magiging business natin dito. Ayan, yung lechon. Try namin mag-lechon ng belly. Ayan. So ngayon nga pala guys, thank you ulit, nasa 406 subscribers na tayo. And yan, so please like, comment, share, and subscribe. And guys, click mo na rin yung notification bell para naman updated sa bagong videos and vlog na i-upload ko sa aking channel. So see you on my next vlog. Bye bye sa inyo and God bless.